What's up guys? Yan naman, ito kami sa ano? Tawag ba rito? Aguinaldo Shrine. Yun, Aguinaldo Shrine. Teka, ano? Ano? Aguinaldo Shrine. Ano? Aguinaldo Shrine. Sabi niya, shrine daw eh. Tama ba? Shrine. Oh, yun. O, ikaw muna. Oh, ayun na hiya, mayayan. Ganyan talaga mga gwapings. Anong pinunta natin? Ito, nandito po tayo sa Kawit. Cavite guys. Maraming kanan, maraming kaliwa. Kaya palipong. Kaya nga guys, ibisin eh. Dito kami kanina. Pero anong sabi mo sa Napakagandang lugar na to. Yun, ano to? Kawit Cavite. Hindi, ano nga to? Ha? Aguinaldo, ano to? Aguinaldo Shrine. Akala ko Aguinaldo yung sa ano? Yung tawag doon, yung pag may tayong blessing, yung pag Pasko, Aguinaldo, yun. Yun pala. So guys, maganda talaga dito guys. Para nasa UP ka, no? UP, no? Isa natin, UP. Yan ang lata? UP anong mukha. So bago na naman kami ngayong content guys. Yan, nag-video rin, no? Dati rin pa vlogger, namuti na nga lang yung buhok eh. Puro puti yung buhok. Pero yung original na Naruto namin, nagpunta kami si Naruto eh. Ito yun. Yan Naruto. Pero kami wala, meron lang kami. Yan may mga meron lang kami sa gilid eh. Yan ito si Naruto. Yan Naruto. Kaya, babu.
Field trip. Sumasama ka. Tara pala tayo ng field trip ngayon, no? Field trip ng nakabike. Tingin ko, Ito, tanong ko lang, itong part ba talaga ng history? tanong mo kayo. Manang ito pong telephone po, ano po ang ano yan? Ano lang yan, ano lang, Significant 1998, yung intercom lang yan. Undergo. Pero meron po pinabit siya. Noong 1990. 1990 na. Kala ko Ngayon hindi na nag-work. Intercom lang. intercom lang. Ito harap, secret door, lihim na pinto. Kapag hinila to pinto. Kaya may veranda, may another door, papunta sa bedroom niya. Ah, nga, no? May secret na daan. Ito. Ito, may secret. Parang sabi. Ayun, no? Harap, pero secret door. Kapag hinila to pinto. Pag hinila niya ba? Yan, may another door, papunta sa bedroom niya. Masaswell. Ito yung original house to 1845. Tapos sa ceiling, iba't ibang symbolism. Ito yung mga flags of the League of Nations of Free Country. Kita nyo yung mga flags yan. American flag, Japan flag, UK, Belgium, Austria. Sa gitna yung 8 rays sa flag, yung 8 provinces na nag-revolt sa mga Kastila. Yung site of declaration doon sa pinto yung dati, window lang doon siya nagwagaywa, doon nag-declare land June 12, 1890. Window lang siya noon. Dito po. Oh, yung dati window Ito lang. Yung natalipon ng flag siya. So, doon nagwagaywa. Ito yung masaswell. Ito yung original house, 1840. Pinanganak siya dito March 22, 1869. So 178 na itong bigyan nila pa. Buti yung tibay po ng kahoy, no? Nara ka mago. Ah, kanara po. Hindi na po. Hindi kaya. Ano yan, 3 inches, nakapatong lang yan, hindi nakapato. Kaya noong magsisinti niyan, kasi nga alam na maraming bisita, kasi pag mayapa ka, medyo parang gumagalaw. Nilagyan nilang ganyan kalalaking angular na bakal. Naka-screw dito sa flooring, naka-screw doon sa pinakapamakuan. Tinibayan na lang. Diba? Para hindi gumalaw. Yung iba kasi parang nalanit-nit eh. Oo, lalo na pag matagal na. Pero hindi lulusot. Napakakapal yung kahoy. Nara. Nara kamagong, yung itim kamagong. Yung piano po legit po ba yan? Piano po ba yan? Malamig po. Kaya nara pag hinigaan mo, 30 minutes lang katatagal. Tago sa buto yung lamig. Sir, piano po ba yan? Oh, brand yan. Shit. Pati yung mga bangko, meron 3-star. 3-star premium item. Ito pong Kamagong yan eh. Ito yung 8 race flag, yung walang lalawigan. Batangas, Cavite, Laguna, Bulacan, Manila, Laguna, Pampanga. Kasama niya yung Laguna. Ito, tayo na sa alam ito, declaration. Kasi meron, no? Sa kabila tayo. Dual decor. Meron lahat ng Maraming ganda. Nara kamagong daw. Hindi yung itim, kamagong yan. Meron pa doon.
Labas na pala yun. Ito po, may secret doors. Ito, parang ano siya, function na ginawa. Yan. Ano masasabi mo, Boss Elias? Napakagandang lugar na to. Pumunta pag hindi pa nakapunta. Ayun yung punto ni Aguinaldo. Ibala sa kanyon. Ay, tingnan mo, lalabas yung kanyon, no? Ay, yung bala, oh. Iputok mo na. Washing machine daw yun, no? Matan. Siya. Ano, kala ko po ano, yung parang pugon. Labas na yung bash. Ano mo sa ako? Ay, tsura. Huwag ka bumaba. Akit tayo. Makapal. Ako sinisindan sa ilalim. Sinhanda Tagalog.